Okay, so for the day, mag-isimula na tayo ng lighting. So after the demonstration, next milestone natin is to complete all the models for your environment. Okay? So nasabi ko naman, na-announce ko naman sa inyo na nasend ko na yung message that according to Sir Stan, the deadline for the short films will be on May 12. Tama ba? Okay. So, medyo tight, pero it's doable. Paano siya magiging doable? If you are going to work every day. So, you just have to allot around 2 to 3 hours a day, tatakbo yan. Okay? So, hindi natin siya magagawa, hindi siya matatapos kung mag-procrastinate tayo. Okay? Kasi, alam ko yung ibang estudyante sabihin, kaya ko yan siguro 1 week before. Diba? Kalokohan yun. Ano yan? Ayun lang. So, ayun. So pag ganun, kailangan yung kailangan nyo talagang time management. Diba? Ano na? May research pa kayo. May research pa, sir. Ganun talaga. Oo, ganun talaga. Wala tayong magagawa eh. Binigay kasi sa ating schedule Sir Stan is May 12. Yun yung binigay niya. kung kaya niyo kausapin Sir Stan, kausapin niyo siya, di ba? Kasi ang alam ko, ang Anima Cat is May 22. Di ba? Pero sabi ni Sir Stan, gusto niya May 12, consolidated na lahat ng mga films. So kung kaya niyo siyang kausapin, kung pwedeng extend ng ilang araw, let's say mga May 15, di ba? Kausapin niyo siya. Okay? Kasi ako sumusunod lang naman ako sa schedule na binigay niya. So pumili na kayo ng iaalay niyo kay Sir Stan. Okay, let's begin. So sa mga previous subjects natin sa 3D and previous activities natin with 3D, na alam natin kung paano gumamit ng mga simple area lights, right? And kung paano siya i-render. So ngayon naman, subukan nating i-level up ng konti yung lighting natin. So are you guys familiar with volumetric lighting? What's volumetric lighting? Like fog. Fog, okay, that's correct. Ano pa? Scatter, okay. Smoke, that is correct. So basically kasi guys, when we do lighting, hindi lang naman siya basta ilaw lang na, let's say, parang sa painting na a color with opacity, di ba? Hindi lang naman siya ganon. So in real life, para sa maging interesting and maganda yung render natin, kailangan yung ilaw natin may texture din. Para ramdaman natin yung kapal nung let's say ng atmosphere. Diba? So sa mga gamers ba dito? Familiar kayo sa sa ang tawag doon? God rays. Alam niyo yung God rays? Okay, mga ganon. Okay, so subukan natin siyang i-recreate dito sa Maya. Gawa tayo ng God rays. Recording ba ako? Okay. Okay, so para magawa natin siya, syempre kailangan muna natin ng simple structure. Gawa tayo ng simple na set. Yan. And then, lagyan ko siya ng subdivision. Ayan.
Sige. Tapos, extrude natin. Then, delete. Okay, lagyan natin siya ng konting, konting volume. Extrude natin. Yan. So let's say this will be my set right here. So maglalagay muna ako ng camera sa loob para mas madaling mag staging. Gawin nating wide angle. So, gawin natin siguro mga 18 millimeters. Yan. Oh, relax. Yes? Okay. So, well, gagamit tayo spotlight dito. Well, spotlight is just a light source. Yung volumetric lighting, yung effect ng ilaw na yon sa scene. Okay? Yep. Yun ang gagawin natin. Okay. So, let's say this will be my scene right here. Subukan muna natin lagyan ng very simple light. Ang pinakamadali kasing gamitin na ilaw kapag gagawa tayo ng mga God rays na ganon is spotlight. Kasi yung spotlight is actually focused on one direction. Okay? Hindi ka tulad ng si area light, scattered siya. So gagamit ako ngayon ng Maya light. So I'm going to choose spotlight. Ayan siya. Okay. Okay, so para may idea tayo kung anong itsura niya kapag may kung anong naging reaction ng ilaw. Here in this view, I'm going to press number 7. So when I press number 7, makikita niyo dyan yung effect ng ilaw. Well, it's not yet rendered, pero at least may idea tayo kung saan nakaturo yung ilaw. Okay, so sa Maya lights, for example, dito sa sa spotlight na to, I can also hit letter T as in tango, T as in target. When you press letter T, as you can see, magkakaroon tayo ng option to adjust the target. Okay? And also, kapag naka target mode siya, when I try to move the light source, sa isang point lang siya nakatingin. Okay, let's try it. Sa camera po, for example, sa camera. Ano yan? Sa camera po, may ganyang effect po sa camera. Kapag ganun, gagamit ka ng constraint. Constraint in.
There you go. Yeah. So ito yung ilaw natin. So subukan natin siya tignan in render view. Okay. So siguro para mas mabilis, gagamit ako ng GPU rendering. Okay. So wala siyang nakita kasi intensity niya mababa. So we can bump up the intensity a bit. And then, ito kasi anong to, itong mga Maya lights na to, ito mga default lights ng Maya, kapag ni-render natin siya using Arnold, hindi pa siya makikita. Kasi meron siyang separate setting. So kung bubuksan niyo yung attribute editor ng spotlight nyo, meron dito ang option for Arnold. This one. So dyan natin siya makakontrol. So as you can see, exposure is set to 0. Kasi originally itong mga Maya lights na to, it will only work dun sa sa Maya software na renderer or sa iba pang original rendering system ng Maya. So hindi siya designed for Arnold talaga. So basically this is a plug-in. So hanapin niyo lang yung attribute for Arnold, then yan, taas natin exposure. Let's say 5. Diba wala? There. Ayun siya. Tasan pa natin. Let's try 20. It's too much. Okay. So siguro para makatulong, magdadagdag din ako ng sky dome for ambient lighting. Ayan siya. There you go. Okay, so let's try to play with this. So unang-una guys, let's try first to check kung ano bang mga kayang gawin ng spotlight. So itong spotlight na to, originally meron siyang mga attributes for intensity kung gaano kalakas yung ilaw. Meron siyang cone angle, ayun so you can see, kung gaano kalaki yung magiging light source. Okay? Meron siyang penumbra. Yung penumbra angle, siya yung kinakast na ilaw sa floor. Okay? Kasi kapag spotlight, yung ilaw niya, it's not just the ray itself, pati yung pag tinutok mo na, yung kinakas na ilaw dun sa sa object pag nakatutok na. That's penumbra. Meron tayong drop off. Kung kailan siya mag-soften. Okay. You can control those settings here. Okay, so bakit hindi siya nagmumukhang God rays? Hindi siya nagmumukhang God rays kasi kumbaga walang atmosphere dito. It's just the mesh and the light. Okay, so kumbaga wala pa tayong mga alikabok, wala pa tayong mga dust, wala pa tayong mga particles na kahit pwedeng tamaan ng ilaw. Kasi originally, kaya nagkakaroon tayo ng mga ganong klaseng effect, volumetric lighting sa God rays, kasi hindi lang basta yung object yung tinatamaan ng ilaw. Tinatamaan ng ilaw yung fog, tinatamaan ng ilaw yung dust, tinatamaan ng ilaw yung atmosphere. Kaya nakikita natin yung ray ng ilaw. Okay? So yun yung susubukan nating ilagay dito. So what I'm gonna do, pupunta ako ng display render settings. Go to Arnold Renderer, hanapin nyo lang si environment. Again, render settings, go to Arnold Renderer tab, hanapin nyo si environment. So makikita nyo dyan, we have here atmosphere and background. So si atmosphere ang gagamitin natin.
So luckily may mga plugins na si Arnold for this one. So I'm just going to click this button. Meron dyan either AI fog or atmospheric volume. Ang gagamitin natin itong atmosphere volume na to. Click it. Yan siya. So para makita natin yung settings ng atmosphere volume, may makita kayo dyan na na link to that one. So click nyo lang to. Yan siya. Sa attribute editor, dito natin siya makikita. So I can adjust the density, kung gaano ka-dense yung fog. So for this one, I suggest gumamit lang kayo ng mga decimal points. Kasi pag gumamit kayo ng whole numbers, malakas yan. Okay? So I suggest guys, kung gagawa kayo ng ganito or gagamit kayo ng ganitong klaseng lighting, mag R&D or research and development, you have to list down kung ano yung mga values na nilalagay nyo for density. Okay, baguhin natin ng kulay. Let's say a warmer color. There. Okay. So, ang magiging problema dito guys kapag naglalagay tayo ng volumetric lighting is that nagkapatong-patong yung effect ng ilaw. Tama ba? O, meron ako ditong sky dome light, tapos pumatong siya sa ilaw ng spotlight. So, ang gusto ko mangyari dito, yung pinaka-ambient lighting ko would be coming from the sky dome, tapos itong spotlight ko, ang gusto ko lang gawin niya, mag-provide ng volumetric lighting. So, we can actually control that using attributes for, saan ba yan? Yan, sa Arnold pa rin. So, hanapin nyo pa rin yung Arnold na option. Then, hanapin nyo lang yung visibility. Okay? Ang kailangan lang natin is volumetric lighting. So, kung titignan nyo dyan, nandiyan yung option for volume. So, definitely, kailangan naka-1 siya. I can turn off diffuse. So, si diffuse siya yung ilaw na nakita natin dito. Yan yung direct lighting. Okay? So, yan yung diffuse. Specular is basically for, para sa specular? Shine, highlights, yun siya. Subsurface scattering, skin. Di ba? Indirect lighting, yung pag-bounce ng ilaw. Kasi this one is direct lighting. Anything apart from this is indirect lighting. Okay? Yung pag-bounce ng ilaw. Volume is basically this volumetric lighting. So I don't need the diffuse. I just need the volume. So pwede kong i-turn off yan. See? I can turn off specular as well. Kung ayaw kong maka-apekto, I can also turn off indirect. Kung ayaw nyong maapektuhan niya yung current lighting natin. Nakita kong gaano siya nag-improve. Okay. Taasan natin ngayon yung intensity or exposure ng sky dome light ko. Let's try 2. So basically guys, itong sky dome light ko, it will serve as our ambient lighting.
Kapag sinabi nating ambient lighting, what is the most natural ambient lighting? Sky, sun, moon. Diba? So, as much as possible, when you are doing lighting, yun muna unahin natin. So, yung pinaka-natural light lang muna. Tapos, everything else is just secondary. Okay? Medyo matagal lang yung rendering. Oo nga eh. Kasagad na eh. Okay. So, subukan pa natin i-improve yung current look niya. So right now, this is just as very simple ray of light. So usually kasi kung titignan natin ng isang ilaw, para mas maging dynamic siya, kailangan may konting texture yan. Diba? So dapat hindi lang siya basta parang shape na ginawang blur tapos nilagyan ng transparency. So dapat ramdaman natin yung texture niya. So what we can do is we can apply some textures here. Subukan natin pasabugin yung laptop ko. Yari na. Okay, so we can do that by using light filters. Okay? So ano ba mga light filters na pwede nating ilagay dito? Again, I'm still using the attributes for this spotlight. So lalagyan ko lang siya ng light filter. So when we say light filter, literal na hinaharangan natin yung ilaw. Diba? Fini-filter out natin. Okay, so as you can see here, we have four Arnold light filters. We have the gobo, we have barn door, light blocker, saka light decay. So itong barn door hindi ko pa siya nasusubukan. Tell you honest, ang alam ko lang gamitin is itong gobo, itong light blocker, saka itong light decay. So para saan si gobo? So si gobo, diba? So yung gobo, kumbaga naglalagay kayo ng template dun sa spotlight. For example, alam niyo yung ilaw ni Batman? That's an example of gobo. Okay? Light blocker, pipigilan niya yung ilaw. Or tatakpan niya yung ilaw. Light decay, i-decay niya yung ilaw. So basically, habang lumalayo, mas nag-soften hanggang sa mawala yung ilaw. Okay, so what I'm gonna do here is I'm going to use gobo kasi gusto kong lagyan ng texture. So I'm going to add it. There you go. Then double click nyo lang yung gobo para makuha natin yung attributes niya. So we have your slide map and density. So itong slide map na to, dyan natin ilalagay here. Dyan natin ilalagay yung texture na gusto natin. So dito naman actually hindi nyo na kailangan gumawa ng texture from other software kasi may mga texture naman na pwede gamitin sa Maya. Ang usually lang naman ginagamit na texture dito for light is noise. Diba? May noise generator naman dito sa Maya. So yun lang gamitin natin. Yeah. So we have noise, simple noise, at volume noise. Itong simple noise, kung gusto niyo static lang yung noise nyo, pwede nyo itong gamitin. Pero if you want your noise to be dynamic, kung gusto nyo gumagalaw, para gumagalaw din ang ilaw, itong noise ang gamitin natin. Okay, so the problem with this, kapag gumamit tayo ng gobo or ng mga light filters sa ganito, minsan hindi siya kaya i-compute ng GPU. Okay? Subukan natin siyang i-compute using CPU. Save ko muna. Okay. Walang ko-kontra. Save muna, then render. Diba ang tagal?
mas na may parang yung from yung feature. Yan. Simula na siya mag-render. Kung mapapansin nyo, itong ilaw na to, hindi siya consistent. You see the difference? And actually, mas may mararamdaman nyo siya kapag nag-animate siya. Oo, exactly. Pag isang ano lang yung parang Jesus. There. See the difference, guys? May ano siya. Mas realistic yung pakiramdam kapag tek ilaw. Mabigat nga lang siya, pero it's worth the wait. Sorry ko lahat ba? I-overload sila. Isipan ko ano naman kasi okay lang ba na iwala yung back dinugtong ko yung gamit kasi Nag-iba lang, parang yung circulation. okay na yung ganitong bilis. Lalabas na naman siya, parang 2 seconds naman siya. Kaya nga hindi ko gano'n Goods na siya. Lagi lang hindi siya parang paint. Ba't kaya? Kasi may material na lang din siya kung yung sobrang dito. Kasi matataklotan siya ng kamay. pati yung ano yung paano pala yun sa ayaw nga yun ako nakikita ko rin sa akin ayaw nga device natin tagalan talaga ako sa corona hindi ko na-gets yung pinaka-form tapos nag-patient siya download ko ba? Ay, apo pakita nga naman Essential na si Vera. Makapag-break na naman tayo sa animation. Ay, siya pa. Ay, di ba? Si Bobby. oo, gagawin ako Yun daw yung sumasama. Ay, yun yung yung front gas. yung ito mas maghihiwalay yung set so pinakap siya Ano siya? yung may apoy pa Yeah, malapit na. Di pa pala, joke lang. kung ano kung Yung apo. Ay, kasi mga movies, di ba? Hindi mo nakakita yung ibang granada sa granada sumasabog lang yung kumakapo. yung pag-grenade kasi talaga yung shrapnel Shrapnel lang siya. wala yung sinasabog talaga Mga anti-tank. pati sa true numbers lumalabas pag-grenade Okay, so habang naghintay tayo ma-render to, ganito gagawin natin, guys. So for today, simulan na natin i-model yung mga environment natin. Okay? So, magsimula tayo sa indoor lang muna. Kung meron kayong mga indoor environment, simulan nyo na. Pero kung wala, go ahead with outdoor. Okay? So, ang ganito gagawin nyo, I want you guys to create 2 lighting. 1, day. Number 2, night. Okay? Again, 2 lighting for your environment. 1 day. Isa para sa ano? Sa daytime. Number 2 for nighttime. Bulanag ba? Okay. So guys, listen. So regarding the environment, kung hindi namang makikita sa camera, hindi nyo kailangang i-model. Okay? Hindi nyo kailangang buuin. So for example, you just need the interior, hindi ko kailangan ng buong pader.
Hindi ko kailangan ng pinto kung hindi naman siya makikita sa camera. Parang studio lang. Exactly. Gumagawa kayo ng isipin nyo guys, gumagawa tayo ng virtual set. Okay? Hindi nyo kailangan gumawa ng bahay. Hindi naman tayo architecture. Okay? Maliwanag ba? Again, model nyo lang kung anong makikita. Bubuin nyo lang kung kailangan nyo makita sa camera. Pero pag hindi, kahit maglagay lang kayo ng plain, texturean nyo ng maganda, okay na yun. Okay? We want to optimize the scene. Kasi kapag sobrang detailed na hindi naman kailangan, pinapabigat nyo na yung eksena. Pinapatagal nyo lang yung rendering. Maliwanag ba? As much as possible, details kunin natin sa textures. Okay? Sige. CR na ginawa nila dun sa set design. Alam mo, sumabog na. May nag-render ata. May nag-aaway na ba? Uy, kalmahin muna. Chill lang, chill. Okay guys, listen. So next meeting, ang itakil naman natin is character lighting. So I'm going to show you different ways and different kinds on how to put cinematic lighting sa mga characters. After nun, rendering naman tayo. I'm going to teach you how to use render layers para hindi bigat. Kasi ang alam nyo lang is to render the entire scene as one. Okay? So tuturuan ko kayo kung paano i-layer ng maayos yung rendering natin. So for example, separate yung rendering ng background, tapos separate yung layer ng camera ng effects, separate yung layer ng character. Tapos I'm going to teach you how to composite it properly. Okay? So para magawa natin yon, kailangan may mga materials na kayo. So you really need to model your environment and your characters. Maliwanag ba? Okay, sige. So, sinabi ko composite. Gusto ba tayo composite? I think meron tayong After Effects dito. So yun lang muna. Well, maganda sana mag-composite sa Nook kaso wala tayong Nook eh. Mahal ko. Blender. Meron ako. Saka yung alam ko yan. Kaparehas ng Nook yun eh. Natron. Ako Natron. Kasi yung pati yung mga nodes niya parang sa Nook. Parang ginaya talaga. Iba na mo yung parang term. Oo. Pero parehong-pareho na. Pati yung layout pareho rin. Saka libre pa. Oo. Libre yung libre. $2,000? $3 Per year, annual po. Ang puchang mahal. Tapos may Nook X pa sa X45. Ano yun? Studio 5. Parang
ng babae, di ba? Ang renta mo sa bahay, pag pinagamit mo, 300K. sino yung nakakalakas sa bahay? The nightmare. Pangalan na to, pati yung tao. Paano ko surprise yun? Tandaan na tapos pangalan na. Sabi po kayo pa pala. Bata ako. Akala ko ano siya, parang siyang si Tasha. Ang legend kasi niya yun. Yung mostly ng mga ganitong mabigat na pahay. Hindi ko pa yung paborito niya yung server. Marami kasi nakantay sa akin. Nagulat ako nung sinabi nila na nakakapag-drop na siya. Kasama-sama sila. Tapos ang director ako siya.
pinaprint ko. May CEO. Pero pumunta ako mamaya kasi ano yung hindi ng code? Ganito yung ginawa ko. Ganito rin yung map is something well. Kasi nakaano lang, nakapuntok lang sa kami. Yung tab lang eh, yung tab lang yung problema. Yung thumb lang. Yung ganito, tapos nakalagay, Ay, best na nakago. Ayan na